Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, teka lang, ayaw ma-open yung file. Take 2. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Leah, 31 years old, at HR assistant sa isang construction firm dito sa Maynila. Napasulat ako kasi natatakot ako sa kinabukasan ko. Kung bakit, hayaan po ninyong ibahagi ko sa inyo. 11 years na ako dito sa kumpanyang pinapasukan ko. Dito na ako nagkaasawa at nagkaanak. Nakakabuhay naman ng pamilya ang sweldo pero napakabagal ng pagtaas. Hindi lang yon. Kapag may increase, hindi mo naman maramdaman dahil kinain lang ng tax. Mabuti na lang at maayos ang benepisyo. May pabigas at merong health card. Minsan iniisip ko hindi makatarungan yung sweldo ko sa konsumisyon at sa hirap na dinaranas ko sa trabaho. Nakakapagod yung araw-araw na pagpasok. Nakakaubos ng lakas ng katawan. Nakakapagod ng isipan. Pero bumabangon pa din ako araw-araw at pumapasok sa opisina para matulungan ko yung asawa ko sa pagtataguyod ng pamilya. Sa hirap kasi ng buhay dito sa atin, kung hindi kami magtutulungan, kakapusin. Marahil ganito din ang nararamdaman nung kaopisina ko kaya nag-resign siya. Makaraan ng ilang araw pagkatapos niyang magpasa ng resignation letter, pinatawag siya ng manager. Nag-counter offer. Tinaasan ng sweldo niya ng bongga. Aba pwede naman pala. Kailangan lang palang mag-resign. Dahil na-inspire ako sa kaopisina ko, nagpasa din ako ng resignation letter last week. Matagal kong ginawa yung resignation letter. Pinag-isipan ko, ibinuhos ko lahat ng damdamin na kinimkim ko sa kaloob-looban ko sa loob ng 11 taon. Maramdamin yung sulat. Puno ng pasasalamat at panghihinayang dahil aalis na ako. Taliwas sa inaasahan ko, hindi ako pinatawag ng manager. Sa halip, ibinalak sa akin yung photocopy ng resignation letter ko. May stamp na received and noted. Tapos, may handwritten note yung manager, nakasulat, advise your last working day. Hindi ko pala nailagay yung effectivity ng resignation ko. Kasi wala naman po talaga akong balak umalis. Gusto ko lang naman ng salary increase. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko ngayon? Pwede ko po bang bawiin yung resignation letter ko? At papaano ko po babawiin? Ano pong sasabihin ko? Hindi po ba nakakahiya? Kung hindi ko naman babawiin, papaano na lang po ako? Wala namang naghihintay na trabaho para sa akin. Inaasahan po ng pamilya ko yung buwan ng sweldo ko. Hindi na po tuloy ako makatulog sa kaiisip kung ano ang gagawin ko at sana po ay makatulong ang payo ninyo. Ang inyong tagapakinig, Leah.
Actually, hindi kami sure kung makakatulog. Kaya nga eh. Actually, hindi rin kami sure kung tama bang natatawa kami. Or dapat syempre mahabag kami sa'yo, di ba? Pero para kasing, natawa kasi ako dun sa hindi nag-counter, binalik, nilagay received and noted, di ba? Parang nakakalurkay. Pero una sa lahat, Lia, such is life. Talagang, hindi po talaga, unfortunately, hindi po talaga patas ang iba't iba po talaga, hindi po talaga patas. May iba na mas nakakakuha na mas malaki, may iba na mas maliit, may iba nagtataka ka, mas matagal ka, pero bakit hanggang dito lang? Ganun talaga yon. At hindi lang sa kumpanya nyo yan. Sa lahat siguro ng kumpanya, may mga iba na magugulat ka kung sino pa yung bago, siya yung mas mataas ang posisyon, mas mataas ang sweldo. May ganun kasi talaga. So just to make you feel better, you're not the only one na nasa ganyang klaseng sitwasyon. Marami po talaga yung ganyan. Siguro ang isa sa mga lessons na matututunan natin dito, Lia, is that hindi talaga tayo pwedeng gumawa ng mga permanent decisions over temporary emotions. Yan, totoo. Oo. Kasi yung decision na yan, medyo permanent din talaga yan eh. Sabi mo mag-resign ka. Medyo may talaga yun eh. Permanent siya kasi may kaakibat na meron itong effect sa'yo at sa pamilya mo, sa kakainin ninyo bukas at sa pag-aaral ng mga anak mo. Meron talagang effect. Pero yung nararamdaman mong ganyan, temporary lang siya eh. Kasi na-inspire ka lang sa kaopisina mo. Ganun pala yung paraan. Para mag-salary increase, kailangan mag-resign. Mag-resign, Alam mo, it works for some, katulad ng sa kaopisina mo, but it will really not work for all. Yun talaga yung masaklap na katotohanan na hindi porke ginawa niya yon, basic, mangyayari din siya sa'yo. Kaya nga parang katulad lang yan ng mga ini-endorsong mga pampakinis sa mukha, pampatanggal ng dandruff, pangalis ng balakubak, panggamot ng an-an, buni at hadhad. Maaaring nag-work sa kapitbahay mo, sa kumare mo, pero maaaring hindi mag-work sa'yo kasi iba yung body type mo, skin type mo, iba yung mga likido lumalabas sa katawan mo, magkaibang tao kayo. Ito kasi yung problema natin kuminsan na pilit natin kino-compare yung sarili natin sa iba. Totoo. Na ay, nagawa niya pala yun, pwede, eto ngayon na nangyari, nalagay ka sa alanganin. Correct, alanganin talaga. Kasi sa negosyo, nervyos. Ito lang, ko lang po point out ko lang, kasi pagdating sa negosyo, pasalamat kami dito kasi talagang may puso yung management eh. Correct. Pero sa mga maliliit lang na gusto din mag-survive, parang less yung puso eh. Yes, may puso, pero it's really more on the business side ang decision eh. Sa operations ng business. Oo, halimbawa, kung nag-resign man yung mo, kasi nakikita ng company na valuable yung taong yun. Correct. Tapos ikaw, parang valuable ka naman. Wag mo namang isipin hindi wala kakalaga. Pero siguro kung between the two of you, correct. Na ay sa trabaho mo, makakahanap kami ng mas bata, mas bago. Yan. Pwede ganon. Pero dun sa aalis, hindi kami basta-basta makakahanap ng alam niya na yung sistema. Nasa kanya na yung formula lahat-lahat. May ganun eh. So, meron siyang, at least for this particular situation mo, Lia, yung kaopisina mong yun, may X-factor na wala ka. Na hinahanap ng kumpanya. Kasi tama yung sinabi ni Jegs eh. At the end of it all, negosyo po kasi talaga siya. Honestly, ilang beses ko na rin siyang nakita Jegs na nakakalungkot na may mga kailangang umalis. Honestly, nalulungkot din ang management kapag may mga umaalis na mga magagaling. Pero at the end of it, hindi sila pwedeng tumigil at umiyak at magmukmok kasi aalis yung magaling. 'Di ba? Maaari silang mag-counter kung pwede pa at kung maaari. Pero kung hindi, the company knows that there will nobody is indispensable. Pwede ka talagang palitan. Yun talaga ang basic at masaklap na katotohanan na huwag ka mag-inarte girl, pwede kang palitan. So hindi natin pwedeng gamitin na mag-resign para hindi. Diba? So ngayon,
obviously, Jegs, ang feeling ni Leah, talagang mali yung kanyang naging decision. Kasi nag-base lang siya sa kanyang temporary inspiration. Ano ba yung temporary inspiration niya? Ay, ginawa ng friend ko. Si Kumars ko na office mate, yun lang pala yung paraan para mag-salary increase. O, diba? So, I'm so inspired. Ganon din yung gagawin ko. Diba? So, ngayon ang tanong mo, pwede pa ba itong bawiin? Di ko alam yung rules ng depende kung ng sa company. extent na nila ni-note yung resignation mo kasi pwedeng halimbawa Pwedeng- ni-note lang nila Correct. or hanggang dun lang pwede Correct. mo pang habulin yun. Pero kung Pwede, halimbawa ni-note pwede. nila tapos nag-ready na sila na mag-hire na sila ng panibagong empleyado dahil magre-resign ka nga eh. Yan. Alam mo, pwede natin itong pag-usapan sa podcast. Tawagan natin yung HR natin. Ayan, Tanungin pwede. natin later. Pwede. Para tama yung Tama. Hindi, para tama yung tama yung Tama yung facts natin. Facts natin. Kasi alam mo naman kami ni Diego, mamarulang kami. Mamarunong lang kami. 'Di ba? For example, ito like recent na na nangyari sa friend ko. Ayan na naman yung mga kakilala ko. So nagbigay siya ng resignation letter. Tinanggap siya ng manager pero Okay. hindi siya sinubmit sa HR. So kumbaga nandun lang siya doon sa manager. Sa manager level lang. Oo, manager level, hindi pa dinala sa HR para yung HR tatanggapin tapos magpapabigay ng clearance ganyan. So no nandun pa siya sa level ng manager, technically hindi pa naman talaga siya resign. Hindi pa. Tinanggap, iba yung tinanggap yung sulat sa talanggang tinanggap, inaccept at sinabing, o sige, i-ano mo na, i-surrender mo na yung ID mo. HR assistant siya. HR assistant ka ba? Dapat pala, alam mo, bakit kami tatawag? Ba't kami tatawag ng HR? HR assistant yung trabaho niya. Baka dun siya nahihiya. Kasi parang HR assistant siya, tas alam niya dapat yung mga galawan, tas yun yung ginawa niya. Ayan, pero ang sa akin, Jegs, hindi ko rin pa rin alam yung facts. Is it different sa bawat opisina? O meron bang HR rule para sa buong Pilipinas o para sa Africa lang? Hindi ko Well, ako sa tingin ko, kaya pa namang kaya pa itong habulin kung hindi pa sila nakapag-ready na mag-hire na o may nakausap na tao. Correct. I think so too. Parang pwede pa naman siyang habulin. Tapos lunukin mo na lang yung pride. Yung pride kasi nandito. Tsaka yung ego. Yung kahihiyan. Oo, 'di ba? Hayaan mo na lang una sa lahat, hopefully hindi chismosa ang mga nasa opisina. Ayan, 'Di ba? Kasi kapag ka chismosa, makakarating yan sa mga office mates, uy, nag-resign yun, no? Kasi gusto niya tumaas si sweldo. 'Di ba? So hopefully hindi. At kung kumalat man, 'di ba? Ano yung mas iisipin mo? Iisipin mo ba yung mas iisipin mo ba yung kahihiyan na eventually kapag ka nagkaroon naman ng mga panibagong issues sa opisina ay makakalimutan yan or iisipin mo yung kakainin ng anak mo at magti-tuition na rin naman soon kung saan ka kukuha ng pang-tuition, di ba? Eto Leah, bibigyan din kita ng isa pang perspective. Kasi malinaw sa mga kwento mo na burnout ka talaga sa trabaho. Sa totoo. Ramdam din talaga natin yun na parang, kasi hindi ka naman makakaisip ng ganyan kung hindi ka parang pagod, na parang hirap, na parang stress, na So, parang the first opportunity na pwede tumas yung sweldo mo, hindi ka na nag-isip, di ba? Definitely, kung babalik ka pa rin uli sa cycle na ganun. So, it could be, baka again, lagi naming sinasabi dito na baka blessing in disguise ito. Yeah. For you to step out, tapos palawakin yung tawag dito, yung kingdom mo sa ibang lugar naman. Hindi natin alam. Pwede din naman talaga na ito pala yung it had to happen, yung ganito. Kasi sabi nga natin, diba, nothing happens by chance. Yes, everything happens for a reason. So, maaaring this had to happen kasi maaaring it will open opportunities for you to find the other options. Ayan. Pwede. Posible din. Or pwede rin namang, kaya din nangyari ito para matuto ka na, oo nga no, hindi pala pwedeng porke ganito yung nararamdaman ko, magde-desisyon agad yung ako. consequence. Correct.
Ang taas kasi ng emosyon Pag mataas Oo, talaga ang yan. emosyon, promise, Oo. ang mga sasabihin natin at ang mga desisyon natin, medyo sablay tsaka Ayan. medyo wali. Ganon. Kaya kinakailangan laging sinasabi, wag mataas yung emosyon mo. Oo. Huminga ka muna ng malalim. Kalmahan Ayan. mo muna. Kalmahan mo Alam muna. mo, syempre, Leah, HR assistant ka, syempre mas memorize mo kung ano yung mga leaves, kung anong klaseng leaves ang meron. Ayan. At ang bawat kumpanya may iba't ibang klase ng leave ha. Merong one time na meron tayong isang empleyado na tinanong niya kung may ganitong klaseng leave ba tayo. Parang broken heart leave. Oo, yan. parang hindi naman broken hearted leave, parang bereavement, parang dahil may namatay. Parang ganon, na ganong klaseng leave. So, alam ko naman walang parang particular na gano'n. So, tinanong ko pa rin. Kasi baka naman may mga bago na. Ang tagal naman, kailan pa ako nahuli nag-orientation? Jex, 2004. So, syempre, di ba, wag mahihiyang magtanong. So, wala tayong ganong klase. So, it's just, whatever it is, mag-leave ka, ganyan. Yeah. So, pero ang bawat opisina, may mga, yun nga, totoo, meron talagang broken-hearted leave, ha? Meron talagang mga ganon, merong mental health break, Tama. may mga ganyan. So, bago tayo magdesisyon sa opisina, particularly yung something that will affect our whole family, yung finances natin, di ba? Ayan. Huwag mahihiyang magtanong, ano ba yung mga pwede kong i-avail Oo. para kumalma muna ako. Tapos, saka ako magdesisyon pagkatapos kong kumalmat mag-isip. Well, Ganon. clearly naman dito si Leah naman sa naging decision niya, more on heart ang ginamit niya instead of yung intellect mo, yung mind mo Correct. Kaya, Well, hindi ka naman namin i-judge kasi Oo. ganyan din naman kami paminsan talaga. Puso at hindi intellect. ako nangyari rin sa akin yun Bigla ako nag-resign. Saan? No, yung dati ko pinanggalingan kasi okay. nakaprograma dito, hindi nagkaintindihan. Nag-resign, hindi na ako Nag-resign bumalik. ka. Oo. Pero nag-punch out ako. Okay. Nag-punch out ka. Nag-time out. So, kasi hindi na ako bumalik. Teka Wala lang, na. bakit ka nag-punch out? Ano ibig sabihin? Para wag sabihing bastos ka. Oo. May ganun pa. Pero hindi ka na bumalik. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!